for a super spreader event. And we do not want for that to happen. Dahil naman sa nalalapit na holidays, gusto raw ng mga mayor sa NCR na patapusin na muna ang taon bago luwagan ng quarantine protocol sa Metro Manila. Ayon yan kay National Task Force for COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Makatagdang i-anunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga bagong quarantine status sa bansa sa Lunes. May sigurado namang pagkukunan ng bakuna ang Pilipinas kontra COVID-19. Pumirma na kanina ng kasunduan ang mga kinatawan ng pamahalaan at private companies sa vaccine manufacturer na AstraZeneca. Sa ilalim ng tripartite agreement, bibili ng nasa 30 kumpanya ang 2.6 million bakuna sa AstraZeneca at saka ito idodonate sa gobyerno. Pinangungunahan ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. at Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang pirmahan. Ilan sa mga kumpanyang bibili ng bakuna ang San Miguel Corporation, Ayala Corporation, JG Summit Holdings at Metro Pacific Investments Corporation. Aabot sa 1.5 milyong Pilipino ang target nitong mabakanahan. Sa Mayo o Hunyo ng susunod na taon inaasahang dadating ang mga bakuna ng AstraZeneca. Pero depende pa rin daw ito sa kalalabasan ng mga clinical trial. Pwede na pong umuwi ng Pilipinas sa mga balikbayan at kanilang pamilya para dito sa ating bansa. Magpasko! Simula December 7, pinapayagan na ng IATF ang pagpasok sa bansa ng mga asawang foreigner ng mga balikbayan pati ang kanilang mga anak. Wala pong age restriction sa mga uuwi at hindi na kailangan ng visa. Required lang na mag-advance booking sa isang quarantine facility at COVID-19 testing laboratory sa airport. Inatasan na ng IATF ang Bureau of Immigration na bumuo ng guidelines para sa maayos na pagpapatupad nito. Narito na ang iba pang malalaking balita sa Frontline. Mga nagpapakabit ng RFID sa SLEX muntik nang magkagulo dahil daw sa kawalan ng sistema. Mag-asawang Benito at Wilma Tiamzon hinatulang guilty sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Tiangge sa Green Hills, wala masyadong namimili dahil sa takot sa COVID-19. Mga tindang damit, bawal isukat. PNP Tropang Giga pasok na sa PBA Finals matapos talunin ang Phoenix Fuel Masters. Inireklamo ng maraming motorista ang kawalan ng sistema sa pagpapakabit ng RFID sa SLEX. Nagkakaubusan pa raw ng sticker nang walang pasabi kaya muntik nang magkarayot. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Nagmistulang parking lot ang isang bahagi ng southbound lane sa C5, papasok ng tollgate ng SLEX. Umabot ng halos 1 kilometro ang pila ng mga motoristang magpapakabit ng RFID sticker. Si William, alas 4 pa ng madaling araw pumila. Pero sabi raw sa kanya, posibleng alas 4 pa ng hapon siya makabitan ng sticker. Ang sistema pala, first 100 lang. Pag hindi ka makaabot, sa susunod ka naman hapon. O alas 4 hanggang madaling araw na yon. Hindi kami nakaabol. Si June na alas 3 pa ng madaling araw nakapila. Inireklamo ang kawalan ng sistema. Wala silang sinasabi na kukuha ng number. Mabuti na lang yung mga driver na mga kasama ko. Uy, kuha tayo ng number. Kasi kung hindi ako sinabihan, hindi rin ako makabit. Idinetalye naman ng mamamahayag na si Apa Ongpin ang hirap sa pagpila sa C5 kahapon. Kwento niya, hindi nasabihan ng mga motorista na wala ng sticker, kaya muntik na magkaroon ng riot sa lugar. Wala pang pahayag ang San Miguel Corporation tungkol dito. Pero sabi ng subsidiary nito na Skyway O&M Corporation, unli dapat ang RFID sticker. Paalala naman muli sa mga motorista, huwag magpanik dahil ang deadline ay para sa toll operators para ipatupad ang full cashless toll collection sa December 1. Ito na naman yung last minute rush natin na
pananghalian eh. Akala nila siguro na naman may deadline sa stickering. May pinapaliwanag naman natin simulat sa polpa na wala naman tayong deadline sa paglalagay ng sticker. Hindi sila kailangang mag-worry. Dahil kung puno man yung mga appointment schedules online ng ating mga toll operators, pagdating ng December 1 at wala silang RFID, pwede silang pumila sa kahit saang lane doon sa mga toll gates dahil doon sila mismo kakabitan ng kanilang mga RFID stickers. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5. Abiso po sa mga pasahero, walang biyahe ang MRT ngayong weekend. Tuloy ang scheduled shutdown ng MRT bukas, November 28 hanggang sa Lunes, November 30. Magsasagawa ng massive rehabilitation and maintenance sa buong linya ng MRT. Target ng MRT na pabilisin pa ang takbo ng mga tren hanggang 60 kilometers per hour pagsapit ng Desyembre. Guilty ang hatol ng korte sa mag-asawang National Democratic Front consultants na sina Benito at Wilma Tiamzon. Sinintensyahan ng Quezon City Trial Regional Court Branch 216 ng reclusion perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong ang mag-asawang Tiamzon. Para yan sa kaso kidnapping at serious illegal detention sa 3 sundalo at isang miyembro ng Philippine Narcotics Command noong 1988. Naghain ng not guilty plea ang mag-asawang Tiamzon pero ayon sa korte ay positibo silang kinilala ng complainant bilang kasama sa pangingidnap. Itinalaga naman ni Pangulong Rodrigo Duterte si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang advisor sa Clark flagship programs. Ayon kay Presidential Spokesperson na Harry Roque, magagamit ni Arroyo ang kanyang kaalaman at karanasan bilang dating presidente para maging dekalidad na metropolis sa Asia ang Clark. Dagdag pa ni Roque, piso kada taon lang ang susweldohin ni Arroyo para sa kanyang bagong posisyon. Susunod, Tagaytay, dinayo ng mga maglolong weekend pero bawal ang mga bata. At taunang Thanksgiving parade sa New York na tuloy pero ipinagbawal ang mga manunood sa kalye. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Frontline, Pilipinas. Ganito, AMPAC, I think communicated to me that they have already the list of congressmen who are into the business of asking commissions from the contractors. And lumabas doon na ang namimili ng mga contractors para sa kanilang project ng mga congressman. At doon sila kumukuha. Now, how true itong sabi ni Bilika sa PAC is a matter of evidence. Ganito yan eh. Padala niya sa akin, sabi niya, and it is up to me whether I will mention the congressman involved or not. Alam mo, let's go to political law. I have no business investigating congressmen. They belong to a separate organ of government, which is co-equal with the President pati ang Supreme Court. Now, kung itapon mo sa akin, I have no other recourse. Itapon ko rin yan doon sa ombudsman because it is the only investigating agency that has jurisdiction over congressmen. Hindi ako. I cannot investigate congressman. That would be an encroachment of the power of the separation.
Hindi ako pwede. So, ang listahan lang ni Belhica, ibigay ko na lang din doon sa ombudsman. Now, whether dito sa akin na i-mention ko yung pangalan o hindi, kung wala akong jurisdiction, I'm not trying to wash my hands. I am now dwelling on the law. If I cannot investigate the congressman for itong mga kickback nila sa mga komisyon, sa mga projects sa kanilang probinsya na pinili nila yung mga contractors. If I cannot, contractors here, but Germain yan doon eh. If I cannot investigate, tatlohin ko lang kasi sabihin na naman ng media, itong media maghanap ng mali talaga yung kanilang. If I cannot investigate the congressman, then I have no authority to be releasing their names that they are involved per investigation by the PAC. Kung wala akong jurisdiction, huwag mo akong tanungin dito sino involved yan because the case is not recognizable by my gano'n ang kaya nasabi ko yan, sinabi ko na kaya ako ang maipit dito one of these days pag forward yan and Belhica has no choice but to forward it being hindi man siyang ako man the head of the yung government sa department of sa akin ako so magpunta talaga sa akin yan na kung sabihin niya there is enough evidence to prove the case of whatever ipasa ko yan doon sa I cannot read. If I do not have jurisdiction, I cannot name them publicly. Sale sa mga mall marangkada ngayong araw. Magiging mabenta kaya lalo na ngayong long weekend at payday Friday. At US President Donald Trump handa nang bumaba sa pwesto. Tuwing magpapasko, laging dinarayo ang Green Hills para mag-shopping. Pero ibang-ibang sitwasyon ngayong taon dahil sa pandemya. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico. Ngayong araw ang simula ng 3-day sale sa Green Hills Shopping Center sa San Juan. Pero kahit payday Friday at umpisa ng long weekend, matumal ang mga mamimili. Sa ngayon, kakaunti pa yung mga nagsha-shopping dito sa Green Hills Shopping Center sa San Juan. Ayon sa management, nasa 30,000 ang bilang ng tao rito kada araw, kumpara sa 40,000 to 50,000 bago magpandemya. Dumadaing ang mga tindera sa pagkalugi dahil sa pandemya. May mga napilitan na ring magsara. Ang mga natira, umaasa raw na makakabawi ngayong magpapasko. Mas malaki ang binaba ng sales namin ngayon compare na last year. Like dati, hindi kayo makapasok dito. Pila-pila ang customer. Ganon. Ngayon, konti-konti na lang. Patuloy ang pagpapatupad ng safety protocol sa mall. Mula sa entrance hanggang sa dinarayong Tiangge area. Naka-face mask at face shield ang mga tindero. May ID rin sila. Patuloy na pumasa sa health check. Yun nga lang, bawal magsukat ng damit. It's part of the health and safety protocols. No fitting allowed, just buy it and then I think some allowed them to return it or exchange it. Binawasan din ang bilang ng stalls para hindi siksikan. Bukod sa one-way signs, may mga safety officers ring nagbabantay para masigurong may physical distancing ang mga shoppers. Sa tindahan ng gadgets, may mga barrier para iwas hawaan. Nagsasagawa naman ng surprise inspection ang San Juan City LGU sa mga establishmento sa lungsod para masigurong sumusunod pa rin sa health standards. Kung sila'y mahuli namin, we penalize them and if they go beyond yung restrictions that the LGU is giving, pwede natin silang ipasara.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5. Nagbabalak ba kayong mag-unwind ngayong long weekend? Pwedeng mag-chill sa Tagaytay basta dapat sundin pa rin ang mga health protocol. Naroon ngayon live sa Tagaytay si Marian Enriquez. Marian, gaano na ba kalamig dyan? Cheryl, ramdam na ang Christmas breeze rito sa Tagaytay. Makapal na ang fog at para kang naka-aircon habang namamasyal. Malamig na hangin, masarap na pagkain. Para sa mga kapatid nating naghahanap ng mapupuntahang pang-distress ngayong long weekend, swak na swak bumiyahe rito sa Tagaytay. 2 oras lang ang layo nito mula Maynila. Ang pamilyang ito mula sa Quezon City, dito na magpapalipas ng weekend. Masyado akong stress sa trabaho kaya kailangan ko ng konting pahinga. Parang Baguio, malamig, masarap ng hangin. Ang bagong kasal na sina Mr. and Mrs. Atienza mula Las Piñas, dito mag-honeymoon. Accessible siya and since hindi naman pwedeng mag-travel pa outside the country, so mas pinrefer namin yung medyo mas malapit sa Manila. Sa Manila napakainit, so ramdam na dito sa Tagaytay yung Christmas feels, kumbaga. So, yeah. And wedding feels din, syempre. Siniguro naman ng hotel management na naipatutupad ang health protocols. Sa entrance ay kinukuha ang detalye at temperatura ng mga guests. Nagdi-disinfect din sila kada 30 minuto. Fully booked na rin ang hotel bukas. At lalo na habang papalapit ang Pasko. Yung mga table arrangement natin may social distance talaga. But of course, kung mga family naman, like for example, mag-asawa, okay naman na magkadikit silang dalawa. Yun nga lang, bawal ang mga bata. Mga edad 15 to 65 years old lang ang pinapayagang mag-check-in at mag-dine-in sa mga restaurant. Kaya yung may mga kadate lang muna ang makaka-enjoy ng masarap na bulalo. It's great. It's really fresh and the air is clean. It's like being in New Zealand. Bukod sa mga kainan at view ng Taal Lake, pwede ring mag-side trip dito sa Trail of Lights sa Crosswinds. Instagrammable ang makukulay na Christmas lights at display. Wala pang entrance fee. Cheryl, bukas ang Trail of Lights dito sa Crosswinds mula 8 a.m. hanggang 8 p.m. Samantala, light to moderate yung traffic na nakita natin dito nga sa main roads ng Tagaytay City. Pero asahan na mas bibigat nga yung daloy niyan pagdagsa ng mga turista bukas. Cheryl? Maraming salamat, Marian Enriquez. Sa unang pagkakataon, sinabi ni outgoing US President Donald Trump na bababa na siya sa pwesto pero iginit pa rin na nagkaroon ng dayaan sa eleksyon. Pinindigan ni Trump ang kanyang alegasyon na may election fraud. Yan ay kahit wala pa rin naman siyang may pakitang ebidensya para patunayan ito. Nang tanungin naman kung aalis siya sa White House, oras na si Joe Biden ang idineklara ng Electoral College na panalo, handa naman daw si Trump na bumaba sa pwesto kahit mahirap daw tanggapin. Bumanat din si Trump kaugnay ng pagdating sa Amerika ng bakuna kontra COVID-19 at iginiit na walang naging papel dito si Biden. Don't let him take credit for the vaccines because the vaccines were me and I pushed people harder than they've ever been pushed before. Nagdaos pa rin ang Thanksgiving Day Parade sa New York City sa gitna ng pandemya. Pero ang kakaiba ngayong taon, walang live audience. Ipinarada pa rin ang mga float at mga higanteng balloons ng mga cartoon character. Pero bawal ang mga taong manood sa tabing kalsada at pinaiksi rin ang ruta ng parada. Kaya sa TV na lang ito pinanood. Pagkatapos ng parade, may special performance din ang country singer na si Dolly Parton. Pero wala rin siyang live audience. At Bea Alonzo umalis na sa Star Magic. Magiging kapatid pa na rin ba? Huwag bibitiw, magbabalik pa ang Frontline Pilipinas. The President said he won't release the names of congressmen allegedly receiving kickbacks from projects
because he can't investigate them as they are from a different branch of government. How different is this from his release of the narco list, which included the names of judges who are members of the judiciary? Why he is now reluctant to name names? I think it's evidentiary. Sinabi naman po yan ni Presidente na because this is an issue of evidence, mas mabuting mag-imbestiga ay ang ombudsman dahil ang jurisdiction ng ombudsman ay lahat ng tao ng gobyerno, hindi lang po ang ehekutibo or legislative or judicial. No? Pagdating naman po dun sa mga West, no, siguro po dahil nakita ni Presidente mismo bilang dating piskal ang ebidensya laban doon sa mga huwes na yon. Napakadali po kasi yan eh. Una-una, kung ang allegation na tumanggap ang isang West para ma-acquit ang isang drug lord at meron pong ebidensya na ipinakita, well, sa tingin po ng Presidente, tatayo yung ebidensyang yon, no? At madali tumayo. Ang problema po dito sa mga ebidensya sa congressman, di umano, merong mga proyekto na linuto ang bidding at ibinigay sa contractor na favor na nagbibigay ng porsyento sa kanya. So parang ang dami pong mga ebidensyang kinakailangan na hindi naman po hawak ng Presidente ng personal. No? Unlike yung mga ebidensya na tumanggap ng suhol ang isang West, no, na talagang madali naman po ma-establish yan by evidence. So I can only surmise na it is evidentiary. And number two, he stands by what he said, no, that this entails separation of powers. Mas mabuti na ombudsman na mag-imbestiga. Alam ni Presidente na madali ma-establish ang korupsyon ng mga West na nag-a-acquit sa mga drug lords at mas mahirap pruebahan itong series of acts pagdating sa korupsyon di umano na sinabi ng PACC. So once po hawak na ni Pangulong Duterte yung evidence against these congressmen, will he change his mind and name them publicly? Hindi na nga po dahil sinabi na niya na isusumitan na niya yung mga pangalan sa ombudsman at ang ombudsman ang gagawa po ng investigasyon. Sir, my first question is about the President's remarks yesterday about he said he can't investigate lawmakers, congressmen because of separation of powers. So sir, just to follow up on this, how come before, specifically in 2016, he had no problems with making public allegations against Senator Laila de Lima? Sir, it appears there's a double standard. Why didn't he refrain back then if he has this idea that he can't encroach on the legislative branch? Well, as I said, it must be evidentiary, no? Kasi kay Laila de Lima, napakalakas ang ebidensya na talagang involved siya doon sa kalakalangan pinagbabawal na droga. So, 11 witnesses testified against her, no? So, between that and yung allegations na namili ng favored contractor, na humingi ng porsyento, mahirap pong pruebahan yun, no? So, binigay na niya yan sa ombudsman. But sir, at the time he was making those allegations, at least the first time, no? This was August 2016, and hindi pa tapos yung hearings then. It wasn't, there wasn't any conclusion yet about Senator Laila de Lima's involvement. So sir, bakit ganun? Well, as lawyers kasi you can evaluate evidence for yourself. Lalo na dating public prosecutor ang Pangulo. No? So malinaw na malinaw pa sa sikat ng araw yung pananagutan ni Laila de Lima sa illegal drug trafficking at ito namang pagdating sa mga kongresista na nakikikulyo daw sa mga contractors, mas competent po talagang mag-evaluate niyan ang ombudsman because yan nga po dahilan kung bakit nag-establish tayo ng ombudsman. Samantalang ang drug trafficking naman po, that's really a jurisdiction of the public prosecutors and not the specialized prosecutors under the office of the ombudsman. Doesn't the same go for the president though? Like he can't make his own evaluation about this particular transaction, lalo na if this is infrastructure projects that he said he's committed to finding the solution to or the issue behind it. Because kung siya po mag-iimbestiga niya, wala na siya magagawa. 300 plus congressmen po yan. Pero meron naman pong opisina tayo that specializes on this, which is the ombudsman. Si Laila de Lima naman po, one of a kind. Is this a signal from the President, sir, to agencies like the PACC and the Mega Task Force to refrain from investigating lawmakers? Hindi po, dahil ang PACC, ang mandato naman talaga niya, either mag-file sa piskalya o mag-file sa ombudsman. So tuloy lang po ang trabaho. Nakabalik na sa PBA Philippine Cup Finals ang TNT Tropang Giga matapos ilaglag ang Phoenix Super LPG Fuel Masters sa do-or-die semis kanina.
Dikit pa ang laban sa first half pero pinalobo ng tropang Giga ang abante nila sa fourth quarter na umabot ng 17 points. Natapyas yan sa 8 sa last minute ng laban. Pero kinulang na sa oras ang comeback ng Phoenix. Final score, 91 against 81. Ang Barangay Ginebra, kaya ang kanilang makatapat o makatungtong na sa kanilang unang All-Filipino Finals ang Meralco. Susunod na po yan. Handang-handa na rin ang Gilas Pilipinas sa 2021 FIBA Asia Cup Qualifiers mamaya. Ang Gilas sa Final 12 ay pinangungunahan ng UAAP star na si Kobe Paras. Pasok din sa Final Cut sina Dave Ildefonso, Dwight Ramos, Will Navarro, Justin Baltazar, Ken Marcarino at magkapatid na Juan at Javi Gomez de Liano. Kukumpleto sa lineup sina PBA Gilas Cadets Isaac Go, Ray Suerte at magkapatid na Mike at Matt Nieto. Mamaya na pong alas 9 ang laban para sa bayan kontra Thailand. Tututukan nyo po yan live dito sa TV5 at One Sports. Horror story, pero may social awareness. Yan ang matutunghayan sa kagat ng dilim na mapapanood na mamayang 9:30 p.m. sa Primetime Todo. Kwento ng buena manong bida na si Christine Reyes. Binagyuman sila, 3 days nilang binuno sa lock-in taping ang unang episode. Ngayon papasok yung bagyo, so parang okay lang. I mean, na-miss ko kasi mag-work. Kumpirmado ng kumala si Bea Alonzo sa poder ng Star Magic. Sa statement ng ABS-CBN, nirerespeto raw nila ang desisyon ng aktres dahil maayos naman siyang nag-abiso na kinuha na niyang talent manager ang veteran showbiz insider na si Shirley Cuan. 19 na taon din si Bea sa ilalim ng Star Magic. Lalo tuloy umugong ang usap-usapang magiging kapatid na rin si Bea. Gusto niyo bang magpasaya ng mga apektado ng kalamidad at pandemya ngayong magpapasko? Sa halagang 300 piso, pwede nang makabili ng Noche Buena Kit sa Lazada na ide-deliver sa mga nangangailangang pamilya. Hatid ito ng brand aid na pagsasanib puwersa ng iba't ibang kumpanya gaya na lamang ng Unilever Philippines, RFM Corporation, Dole, Century Pacific at ng TV5. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5. Maging masaya si Boss MVP. Kasi panalo ng TNT. Meralco mananalo against Ginebra. Nararamdaman mo? Magre-react sa'yo niya ng Barangay Ginebra. Oh, so what? Sinasabi ko lang naman yung aking damdamin. Am I not entitled to my own opinion? Pwede Opinion ko naman. mananalo yung Meralco. Oo, ramdamin natin yan dahil, Ramdam ano ko ba, palitsyon pa baka? Aba si MVP, kayang-kaya magpabaka. Di ba si MVP? Ikaw tinatanong ko eh. Si MVP kasi dalawang team niya eh, di ba? Ako pambarya-barya lang. Ako lang panghimagas. O sige, pwede kami. Anong panghimagas namin? Ice cream. Sago. Pero hintayin niyo po yan right after nito pong Frontline Pilipinas. Maghaharap na po. Tingnan natin kung sino ang makakatapat po ng TNT, ano? Meralco or ang Barangay Ginebra. Meralco Bolts or Barangay Ginebra. Basta alam ko, mananalo parehong team. Magkita tayo ha. Kita Sa tayo. Monday ha. Monday, sigurado yan. Panghimagas. Panghimagas, sago. At yan po mga balita sa Frontline ng Pilipinas sa araw na ito. Mga balita at impormasyong para sa mga may alam at may pakialam. Kami po ang inyong kasangga sa pagbabalita. Ako po si Cheryl Cosip. Ako naman po si Rafi Tulfo. Magandang gabi, Pilipinas.